the President of the Republic of the Philippines, Benigno S. Aquino III. Mahal po tayong lahat. Magandang hapon po sa inyo lahat. UP President Alfredo Pascual, Dr. Ramon Arcadio, Chancellor, Dr. Jose Gonzalez, Chairman, Dr. Alberto Rojas, the officials, faculty and staff of the UP College of Medicine, the graduates and their parents who are very energetic, fellow workers in government, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyo lahat. Batid ko po talagang hirap na dinanas niyo. Para uso pa paubayo ng ano, dire-diretso'ng duty sa PGH. No araw pa po, tinatanong yung kako, yung doktor mo na hindi na natulog ng isa, dalawa o tatlong araw, tama pa kaya nire sa sa'yo? <laughs> Kapag tinanong natin ang kabataan kung anong gusto nila maging paglaki nila, marami nagsasabing gusto nila maging doktor, lalo kung batang-bata pa at hindi pa nakakakilala ng taga-PGH. <laughs> Kapag tinanong mo kung bakit, sasabihin nilang gusto nilang gamutin ang mga may sakit. Marahil ilan sa inyo ang mga batang ganito ang sagot noon at ngayon araw natupad ninyo ang matagal na ninyong pinapangarap. Pinaghirapan ninyo ang tagumpay na ito pero mahalaga ding kilalanin ang mga ang bukas sa inyo. Ang mga pagkakataong na ipagkait sa marami sa mga kababayan natin. Natupad ninyo ang inyong mga pangarap ngunit ang malungkot na katotohanan ay may mga batang Pilipino na hindi magawang mangarap. Mga batang kapag tinanong ng anong gusto mong maging paglaki mo, buntong hininga lang ang maisasagot sa iyo. Sa halip na pumasok sa paaralan, nakaratay sila sa kama sa ospital at pinabaksak ng malubhang kapansanan. Mga batang natuto magbilang hindi dahil sa nakasulat sa pisara, kung hindi dahil sa dami ng karayom at tubong nakatusok sa kanilang mga braso. Mga paslit, na unang aralin sa pagsusulat ay hindi ang alpabeto, kung hindi mga pangalan ng gamot na kailangan nilang inumin kada oras. Ang masaklap nito, kung tutusin ay maswerte pa sila kung umabot sila sa ospital. Mantakin po ninyo. Apat sa sampung Pilipino ang hindi pa nakakakita ng doktor o anumang health professional sa tanang buhay nila. At hindi pa nakakapasok sa ospital may ilan tayong kababayan sa mga liblib na lugar na ang tanging ideya ng paggagamot ay ang pagtapal na kung dahon sa katawan. At ang muka ng doktor sa kanila ay ang malapit kapitbahay nilang albularyo. At ngayon may bagong 263 doktor na hinubog ng UP College of Medicine at Philippine General Hospital na dagdagan tayo ng 263 kabalikat sa paglapat ng ginhawa sa pagkakalang pangkalusugan ng na marami nating kababayan. Ngayon pa lang, nagtitiwala ako ng 1,53 nagtapos sa UP College of Medicine, kasama na ang 110 nagsanay sa Philippine General Hospital ay mulat sa kanilang responsibilidad sa mga Pilipino. Ang tanong ngayon, bukas pa kalawa, magawa pa rin kaya ninyong silang pagsilbihan? Umaasa sila po sa inyo. Ano mang paglilingkod ang inihingi ko sa inyo ngayon ay tinatapatan din namin ng tapat at makabuluhang serbisyo. Kapag sinabi namin good news, hindi ito mga madali ang lunas lang o pang headline lang sa mga dyari bukas. Ang mabuting balita namin ay pangmatagalan at sinisiguro naming mararamdaman at aabot sa mga kababayan nating nangangailangan. Isa na nga rito, ang 3.5 billion pesos para sa health insurance premium ng mga maralitang pamilya at para may enroll sila sa ating National Health Insurance Program na pinili gamit ang National Household Targeting System ng DSWD. Ibig sabihin po noon, hindi ipinamudmod para sa eleksyon, ipinamudmod dahil sa pangangailangan. Maliban dito, magkakaroon din ng bagong case payment mechanism ang PhilHealth para imbis na 34% lang ang sasagutin sa PhilHealth ng PhilHealth sa hospital bill, higit pa sa doble ang iaambag ng gobyerno upang umabot ito sa 70%. At dahil nga, sa mga natitipid natin mula sa masinop na paglaan ng pondo, kakayanin natin magbigay ng libreng serbisyo medikal sa mga karaniwang sakit na pinak ng pinakamahihirap na Pilipino sa nalalapit na panahon. Para rin, mas ganahan kayong magtrabaho, naglaan tayo ng 7.1 bilyong piso para sa Health Facility Enhancement Program kung saan 5.7 bilyon nito ay gagabitin para kumpunihin ang mga rural health units at barangay health stations. Habang ang natitirang 1.4 bilyon pesos ay para naman sa pagsasayos ng DOH retained hospitals. Nagdestino na rin tayo ng halos 10,000 nurse sa mga mahihirap na komunidad na sakop ng conditional cash, transfer program sa ilalim ng RN Heals program. Natututukan ng nat nga natin ang atensyon medikal na mga kababayan natin sa liblib na mga lugar. Nabibigyan pa natin ng kita ang mga nurses natin na kadalasan ay napipilitang maghanap ng trabahong hindi tugma sa kanilang kurso. Hindi namin ugaling mangiwan sa ere at kung mabutihin ninyong makilahok sa agenda natin ng tamang servisong pampubliko, makikita ninyong todo kayo din kami sa paglilinis ng sistema. Ito ang sistema kadalasan ay dahilan ng pag-alis, hindi lang ng mga doktor, kundi ng iba pang pa mga profesional na Pilipino. Sa aming pagkukumpuni sa burokrasa, umaasa kaming mas mahikayat kayong manatili na lamang dito sa ating bayan at maging kabalikat namin sa pagtutulak sa ating bansa tungo sa tuwid at mas maliwanag na bukas. Siyempre, mas mabilis natin itong kung magiging kaagapay namin kayo. Kaya naman hinihikayat ko kayong makibahagi sa Doctors to the Barrios Program upang may tumugon sa mga daing ng mga mahihirap na munisipalidad. Makakatulong na kayo sa marami nating kababayan sa liblib na puok, magagamit at maahasapan ninyo ang inyong propisyon sana, <coughs> excuse me, sa pagharap ko sa inyo ngayon, kahit papaano, ay may makumbinsi naman ako sa inyo. Alam ko ngayon pa lang, mailan sa inyong nakikinita na ang mga tiket sa eroplano at mga job offer mula sa mga bantog na ospital sa ibang bansa. Naintindihan ko ang sitwasyon ninyo. Alam ko ang pinapangarap rin ninyo ang maginhawang buhay. Hindi lang para sa sarili, pero para sa inyong mga pamilya. Mga pamilya nagsakripiso rin para mairaos ang inyong pag-aaral. Mga pamilya nagsangla na kapirasong lupa o mga magulang na nagtrabaho rin sa ibang bansa para matustusan ang inyong pag-aaral ng medisina. Hindi ko naman sinasabing magpakamartir kayo. Sa laki ng isinakripiso ninyo, dapat lang naman talagang matamasa ninyo ang mas maginhawang buhay. Ang hiling ko lang naman kapag kumikita na kayo ng malaki at pumipili sa kung saang subdivision magpapatayo ng bahay o kaya ay ospital o kung anong kulay ng bibilhin ninyong kotse, makapaglaan pa rin sana kayo ng oras sa at atensyon para maglingkod sa mga liblib na rural health clinics o kaya ay magbigay ng libreng medical checkup sa mga may hirap na munisipalidad. At syempre, huwag rin sana kayong mag-amnisa sa pagbabayad ng tamang buwis. Samahan ninyo kaming tapusin ang siklo ng pagtitiis. Huwag na nating hayaang dumami pa ang bilang ng mga kabataang nangangarap maging doktor. Pero pagtanda ay mabibigulang at mauwing nagwawali sa mga pasilyo ng ospital na pinapasukan ninyo. Ngayon pa lang, ayusin na sana natin ito. Hawak natin ang katuparan ng pangarap ng mga susunod na Pilipino. Bilang mga doktor, sa kasalukuyang panahon, hindi na lamang karamdaman ng katawan ang inyong binibigyan lunas kung maging ang mga matagal na sakit ng ating lipunan. Masusukat ang tagumpay ninyo sa kakayahan ninyong mag-alay ng panahon na talino sa pagbibigay pag-asa sa isang paslit na gustong makalabas ng ospital upang maranasan niyang makapag-aral. Sa inang nagnanais magsilang ng malusog na sunggol. Sa amang nais matyak na makakapagtrabaho siyang walang inaalalang sakit para maitaguyod ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Kumaharap kayo ngayon sa isang sangandaan, sa isang banda. Ito ang eksena. Papasok sa emergency room ang isang dekoting pasyente. Marahil may nakabuntot na isang batalyong alalay. O marahil bughaw ang mata at may pera sa pitaka. Kaya magbayad na malaking halaga para agad siyang bigyan lunas. Sa kabilang banda, isang inang naglalakad ng 10 kilometro, tumawid ng pitong ilog, pasampasan ang kinukumbulsun niyang sanggol at umaasang magkakasa ang ilang pirasong bariya sa kanyang bulsa para suklian ang inyong serbisyo. Sino ang mas pipiliin ninyong pagsilbihan? Kailang lang ang makakapagpasa sa dilema ang kinakaharap ninyo. Ang tanging hiling ko lang, ang hiling ng halos isang daang milyong Pilipino na umaambag para sa inyong edukasyon para mabigyan kayo ng pagkakataong matupad ang inyong mitihin. Ang hiling lang po nila, isali naman ninyo sila sa inyong mga pangarap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa'y maganda po ang inyong kinabukasan. Mabuhay po kayo. The College of Medicine and the Philippine General Hospital, University of the Philippines Manila would like to extend their gratitude to